Yan, so good afternoon, no. Meron tayo isang customer na nagpapaayos ng Kawasaki welding machine. Napanood yung ating unang vlog dahil naintindihan nila at nakainteresado silang ipapayos ito. Ngayon, ang welding machine ito ay ang may-ari ay si Sir kalimutan ko na. So basta yun, so ipakita ko muna. Actually na-check ko na siya, pero ngayon i-discuss ko sa inyo yun po yung naging sira nito, bakit siya nanilibak o pumuputok yung mga MOSFET no IGBT. So dito sa so may papakita ko sa inyo kung ano po yung sira nito. So check natin step by step kung paano ito ma-check natin. Ito po yung dito, pakita natin dito. Ang kanyang nasira agad. So ito agad yung kanyang board ay yung pumutok ito ay natuklap agad. So lakas ng pagsabog po nito dahil natuklap yung ano. So dahilan itong unang MOSFET ay bumigay, no? So ngayon i-check natin alin sa apat. So naka-open na yan. Tag-try ko muna. Ipapakita ko kung paano ba mag-check ng mga defective na pyesa. So yan, papakita natin dito yung parts, no? So ito ipahiga ko na lang. So itong parts na to at papakita natin ating tools, no? So meron tayong multimeter. So una kong nakita agad dito sa kanyang welding machine ay ito ay may sira. Okay. Nag-short agad to yung base at saka emitter, no? Dapat walang palo po niyan. Ayan. So the rest, kaya ito yung nasisibak. The rest, ito wala. Ito actually sa totoo lang ang naging sira niya dito ay dalawa lang. Itong isa at saka itong isa. So ngayon, ano ang nagiging sira? Bakit na ninibak ng MOSFET? So titingnan natin kung ano po yung mga dahilan niya. Okay, so dito, kung mapansin po natin dito, ito po yung nasibak kanina, no? Ito yung unang na-check natin. Ito, tingnan kita na yung crack. At ito yung pangalawa. So ano po yung dahilan po niya na bakit siya putok o nasisira? So check natin dito, papakita natin sa camera. Okay, kung mapapansin po natin, kapalapit natin dito yung camera, ang una kong nakita itong resistor na itong dalawa, isang 100 ohms. Okay, so 100 ohms at saka 103. So ito ay 10K. So ang nakuha nating reading ay ito ay 10 ohms at ito ay dapat 10K. Ang nakuha na lang natin dito ay 30 ohms. So pag yan ay bumaba yung kanyang current, no? Ang resistor is dropping current. Sisibakin niya po itong MOSFET natin. Pangalawa, so i-check natin, may patunay tayo dito. So dapat ito ay makukuha natin ay 100, ito ay nasa 10 ohms. Ayan, so nasa 10 ohms na ating Fluke multimeter. Dapat ito ay nasa 10K dapat. So ang tingnan nyo, nakuha na lang niya is 30 ohms. So dapat yan ay nasa 10K, no? Kaya hindi ma-drop niya yung current dito, kaya mataas yung pumapasok dito sa base. Kaya nagkaroon nasibak, no? Kaya nabibiyak yung MOSFET natin. Kaya nag-short yung emitter at saka collector. Kaya pag yan hindi na-drop ng resistor, nasisira. Isa pa sa nakita ko, ito pa, itong diode, no? Itong diode, alam mo natin yung diode, merong anode, may cathode, no? So may papuntang orientation doon, naka-triangle. So pag check natin dito agad, ayan, no? So tumutunog ang ating multimeter, nagsisiro. Dapat pag reverse po natin yan,
ay hindi dapat yan tutunog. I-reverse po natin, ha. Okay. Ayan, tumutunog siya. So okay, i-diode test natin sa diode na position. Okay. Ayan, tumutunog. I-reverse ulit natin. So tumutunog pa rin. Ayan. So ngayon, ang nangyari sa kanya, sira itong isang diode. Kaya itong dinaanan na diode, itong dinadaanan sa pangalawang line doon sa MOSFET na ito. Kaya nasisibak yung isa. Kaya ngayon, ito yung naging sira para mapalitan natin ng maayos para gumana na itong welding machine ng ating customer. So isa pa, check natin yung bridge rectifier diode simula dito. Walang tunog. Pag reverse dapat wala. Okay, ito. So yan. So ngayon, kakalasin natin ito at stay tuned lang muna. So papakita natin. So check natin dito. Okay, so yan. So pumapalo siya, no. So itong transformer na to ay nag-average ito ng 300 volts. So, kaya may diode, ni-reverse niya yung current, no, para DC. So yan. So itong linya na to, ito yung sinusuplayan papunta dito. Kaya unang putok agad ito. So pangalawa, check natin dito. So reverse natin dito. So halos ito good dito, wala akong nakitang sirang diode. Ito lang nakita ko. So ngayon check muna natin yung mga resistor dito. So kung anong value. So ngayon, ang value nitong isa, dapat ito ay 100, ito ay 10 ohms. Ayan, tama naman, 10 ohms. Check natin yung ating tester. Okay. 10 ohms, ito dapat ay 10K. Bagamat ang kanyang nakuha ay 30 ohms. So kaya nasisira, nag-overcurrent po siya. Ito naman ay 9K, buo po siya dito. Ito naman ay 10K. Okay. So pagdating naman dito, ito ay open. So ito siya isa papalitan din. Open po siya. And then ito isa open. So ito yung mga resistor na kailangan palitan dito sa yung naka-bridge, no. So dito ito buo. Ito naman ay ayan, buo rin. So ito yung mga piyesa na pagkailan palitan natin ng resistor. Ito isa nito, dalawa nito, ayan, ito lang tatlo, dalawa nito at isa nito, at itong diode. So pag yan ay naalis na natin yung sira dito, hindi na kanya itong puputukin itong mga parts nito. So ngayon kakabit natin ito. Yung parts na to, ito po yung sira. So ang sira nito ay yung base emitter collector. Actually wala nang contact siya kasi naputo na yung contact niya dito, no. So dito sa base emitter, like this one, so pumapalo yung isa. Okay, ito subject sira, ito naputol yung pagsabog po dito. So yan. So ang good na parts, kaya sinabi ko kanina, pag ito at saka ito nagsishort, base emitter, talagang sasabugin yan. Kaya ang gitna nito, meron yung resistor dito sa itong gitna na to, tsaka ito may resistor po yan, no. So ito po yung good parts, no. So pag check natin sa good parts, ito po siya. So ang negative yung nasa gitna, no. So pag check mo agad yan, meron. Then ito wala, meron. Then reverse mo, wala, then wala, then dito wala. So ito po yung good parts. So ito po yung ay NPN na transistor. So ikabit natin ito ngayon para mapili natin sa sunod na video. So yan, ito po ating mga pinalitang pyesa. So pakita ko lang. So ito yung una, pinalitan natin ng 4 na MOSFET, no? So bukod dito, nagpalit po tayo dito itong diode na to at saka ito.
Okay, nag-short po itong isa. Tsaka yung mga maliit na resistor ito. Then, ito yung mga bridge na resistor. Pinalitan natin. So, napakaliit. No? Same din dito. Kaya nainibak siya. At dito. 200 at saka 103. Ito yung mga bridge na resistor dito. Kaya nabibiyak. So, dahil na pagsabog, isa pa, yung kanyang PCB layout, no? So, PCB layout, ito. So, naglagay po tayo dito ng wire. So, ito yung wire nito, sinundan, papuntang collector, no? Sa gitna. So, ginampira na lang natin at ginawa natin ng paraan para mabuo na yung circuit. Ngayon, titest natin kung under na ba ito. So, babalik natin yung ating transformer. So, yan, ito na po ating natapos na repair ng ating finished product, no? So, explain ko muna kanina, ito po yung ating pinalitan. Itong diode, mga resistor, at saka itong nagkaroon ng jumper. Okay? So, dito, ito po yung sira na mga pinalitan natin pyesa. So, ito explain ko lang muna. Pakita natin sa camera. Okay, so ito yung transistor na pumuputok yung MOSFET. Ang dahilan niya bakit siya pumuputok, ito yung mga resistor, no? So, yan, open po yan. So, explain ko dito sa isang diagram. Okay, so dito, kunting illustration lang. So, ito po siya. So, yung resistor na to, ayan. So, ito po yung MOSFET na 4. So, simula dito, ito yung nag-open. Hindi nakaseries sa isang 10 ohms saka 10K. So, 4 ang bumigay. Actually, 4 nang nadali. So, yan. Ito po open siya. Okay, open. So, walang kuryente na pumasok dito. Din isa lang. Din naka-common. Putok ito. So, ganun din dito. Ayan. So, bumaba yung kanyang resistance value. Tumaas yung current. Kasi resistor nga is dropping current. Kaya yun, nagkaroon siya ng pagsabog o pagputok dito. So ngayon testing natin itong ating ginagawa kung mayroon na siyang power o under na ba siya. So may voltage test natin siya ngayon dito. Yan, so testing natin. Papakita natin sa camera. So yan, umandar na po siya. Check natin kung may power supply na ba ang ating mga capacitor. So dito sa capillary. So papakita natin dito na sa ating ginagawa, no, sana masundan sa mga nanonood. So ito may makuha tayong dito. Meron tayong makuha na 287 volts. Yan. Ito po yun dito sa filter capacitor. Pakita natin sa camera, medyo standby lang para makita po natin. So dito ulit. At ayan. So ito nilagyan natin ng jumper. So ngayon naman, tingnan natin kung meron siyang voltahe dito sa output, no? So dito, pakita natin dito kung may karoon na ba ito ng kuryente, no? So ito ipakita natin, meron tayong 53 volts, no? Ayan, baliktad nating test prod. Ayan, so yan. So 100% may kuryente na po ito. Sa may-ari nito si Mr. Ronald Bautista. So ito yung welding machine mo, sir. Testing na natin. So ngayon nakuha natin ang voltage check reference. Testing natin to para mapaka welding natin yung welding machine mo. So yan So ngayon plug in natin. Set mo lang natin sa mababang amperahe sa 130. So 135. So ngayon test natin kung may power siya o nagkaroon na siya ng welding. So ito na siya. So yan sir, so maraming salamat sa
tiwala at pagpili sa ating YouTube channel, no? So yan, so God bless.